to Bert de los Martires, alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip, chika, Toramax, asin iba pa. Alcalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, Bert de los Martires sa alcalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Angon OKFM. Tell me, when will you be mine? Tell me quando we can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me quando you mean happiness to me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando say it's me that you adore. And then, darling, tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando say it's me that you adore. And then, darling, tell me when. Good morning, ini po ang alkalde sa kusina, Bert de los Martires. Aldaw kita ngunyan nin Huwebes fits sa 15 kan Abril na nagtataga inabot kita nin Uranay. Pagalik pa sa nasarong nagtataga Tagitina, pagpasiring ko na digdi sa studio, pakusog na, kaya nagdadardalaga na kita. Nag-auran-uran po niya, nagtatartagiti sa Naga City, malumlom, pero yaon ang init ay, ang alungaang yaon. Sabi kayan, pag nagtatartagiti, talaga ngayon may nagdadangalang na bagyo. Pero ang bagyo po, malaog pa sana sa Philippine Area of Responsibility sa agang Biyernes. Kaya sa mga momentong ini, dahil pa man kita affected ka na bagyo. Kung igwa maning pag-uran-uran, ay talagang medyo mauran lang siguro ang sa tuyang lugar. Bako pa yan darakan na bagyong si Bising. Tayaw pa siya duman sa may subangan na partikan na Surigao. Pakatapos sabi kan Pag-asa, ini po nagdadagat, nagagi sa kadagatan. Baka dahil man magdutdut sa kadagan ay sige lang ang paabanti niya sa northwest, northern and western part kan Pilipinas. Pero yaw sa dagat, sana niya ako din naman magugpa sa kadagaan. Sabi nga ni Kempig sa text sa tuya kasulma ni Kunsihal Arnel Ibasco kang ganaaman ay gulping yung para umangunyan ang nag-aadit.
iyan pag-aro pa lang kaning bulanin Abril, expected ka mga parauma ang pag-ani. I can wait. Kasi siyempre may mambagang baragyo ang pag-summer o bagaman Abril, kaya nagtataranum sila tanganing pag-Abril ngaya, maarani nga kita. Pagkatapos biglang magbabarita ning bagyo, nakakahadit yan sa mga parauma. Lalong-lalo na kung di mo pa nga nababayaran si pag-arindo kan daga o bagaman pag-bayad sa mga nagtararok. Kayan mga kuya, kita man sa radyo, di tamang pagpapakubanan sa tuwing mga parauma, as in mag-hope na lang kita na di man talaga magtama. Tadakulaan chance na di po magtama sa kadagaan kang Pilipinas. Nagkukusog pati bagyong si Bising. Ang forsa niya nag-abot ng 75, medyo perwisyo na ni. Perwisyo ang Doros, perwisyo pang Uran. Ara mo kung medyo hinug-hinug na lang kutaan yan ang tanong na paroy, parani na yan. Pag may patining parani, ang may sadiri kan pigtsatsagaan na rabrabon, kang asyab, ano. Ako minsan, masakit man maganap nin parani. Yan ang urlay-ulay tangon niya sa kabugtaakan nin panahon. Asin, kulibat ko palan sa mga gusto mag-text man, mag-participate sa tuya, magpaabot man lang kansin ng greetings, mga dedication, mga panira kang pagluluto-luto na yan. Mag-text ka mo sa 0919-431-5528. Bakong sa ibang number kang OKFM, ano, taday nakakonek sa kuya, day tayo masisimbag, day ka mo duman mag-upload, day ka mo duman mag-text. Sira man sa number ko, day ka mo dyan mag-upload, taday ako masimbag, sa text lang ako nag-entertain. Kung magpaparpakiuli ako sa Indo, ay mapapabayaan ko ang sa ko yung trabaho bilang announcer. Digdi sa pag nagpapatugtog kitang announcer, nag-prepare kang sunod na tataramon. Ay kung magpaparpakistoryahan ako, ay mayo, tulala kita kani pag-abot kan pagkatapos ng turugtugan, ano lalo niya akong topic ko. Kaya mag-text lang mo, dahil mag-upload, dahil ko yung sisimbagon ang upload, text lang mo sa 0919-431-5528. You followed me to Texas. You followed me to Utah. We didn't find it there, so we moved on. You went with me to Alabama. Things look good in Birmingham. Didn't find it there, so we moved on. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things, my elusive dreams. You had my child in Memphis. Then I heard of work in Nashville. Didn't find it there, so we moved on to a small farm in Nebraska, to a gold mine in Alaska. We didn't find it there, so we moved on. Now we've left Alaska because there was no gold mine, but this time only two of us moves on. And now all we have is each other and a little memory to cling to. And still you won't let me go on alone.
Papa birthday ka man malingaw, kumusta sa sarupong bulaluhan na paksiwan digdi sa Bagakay Libmanan. Bakong Bagakay tinambak ta may Bagakay Libmanan mampalan. Igwa po digdining sadit lang na kubo na paksiw bulalong damulag na umboy. Pero itong hubi na damulag, ang uso po digdi na pinupunduan kan mga biyahero. Pag nakabiyay ka po ning kuyan, pa Sipokot, mag-agi ka digdi sa kuyan, sa Bagakay, hanapon mo lang po ini yung bulaluan na paksiw bulalo na isnoki. Hanapon mo lang si Teryo bulalo bulalo paksiw. Halo pala niyan ay. Ta papakakan kakanon mi ka tan luwag po digdi parating ang menu yan paksiw bulalo na igwa po ning ginisang balaw Bicol Express. Pakatapos gulay na natong iyan lang pong tulong yan sa kamaluto. Ay masiramo po yan na maray. Yung baga halimbawa ang yan ang sa imong pangudtuan na maluto na itong bakong yung maputi pero masiram, malumhok. Pakatapos sa sarong mangko igwa ka ning mainito na maray na sabaw ning bulalong paksiw na mahubin na damulag. Mas masiram ang karne kan damulag ay. Lalong-lalo na si mga may turutuulang kalikit. Manamit na marayan, pipirisan mo ning limonsito. Saka igwaning kalikit na kuyan na patis. Ang partner mo kaya kung bakong gulay na natong igwa kaning ginisang balaw o Bicol Express. Gagarga tong ka nagsiram ng magudto sa highway Yung baga nagbibiyay ka mo, mapundo ka mo sa highway, ang pangudtuan nindo bulalo na igwa ning Bicol Express saka gulay na natong ay naglagum na. Pakatapos tatawan ng kaning bungura na batag, itong color green, pandulsi, kakanang niya kamo ning bunguran, ay niya ako nagnagumlakan na pangudtuan ay. Pangudtuan niya sa Bicol. Yaw pala niyan dyan sa Bagakay Libmanan. Kaya may mga lugar na para may Bagakay Tilambak, Iguaman Bagakay, yan sa Libmanan.
amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. The time is right, we have tonight to spend together. Amor, amor, amor. And you can say that from today we'll stay forever. Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Sabi ka ni bang nag-text sa tuya, Sir Bert, pwede pong patugtugon mo ang kantang It Hurts to Say Goodbye. Ako si Frankie from Naga City. Imbis na Frankie. Iba man tong amigo kong si Fraki. Fraki Pilayo dyan sa Talisay. Kaibanan niya dyan si Kagawad Jogol Velasco. Salamat sa imo, Frankie, sa inga sa Naga. Ang pinagagan niya, paborito ko man na kanta yan ay sabi digdi, Sir Bert, good morning. Pag-greet ko man ang sakuyang kaklase kan high school batch 76 na si Cyril Salvo ang magayon asin mabuot na sakuyang amiga lipo inis sako Enid Blanco kan Zone 1 del Rosario kanaman. Pwedeng mag-request ng song I Have You by Carpenter. Salamat po and more power sa imong programa. Kumusta daan mga batch 76 kang Camarines Sur National High School. 76, 2 years after kan sa kuyang graduation man dyan sa high school. Batch 74 and batch 75, kumusta man kamo? Hali man sa kuya, mga araw mo pag-araw kaning mga nagre-retire naman kita, nagkakaedad na, pinaganap na si mga kaklase ta. Narumduman ko pala si Kuya Nay na nag-text pala sa Kuya Kasulma, di ko nabasa. Si kabats ko dyan sa high school na may pigiri dyan sa Pakul, si Vic na ano to si Kuyan, apelyido na lingaw ko na si Vic na yaon dyan sa Pakul. Kumusta ka na lang? Di ko nabasa si text mo, sorry na lang ha, mag-text ka na lang otro, basta ka nagkaulay kami kani. Gulpi siyang atama na orig. Di ko maaramang kung igwapang ngunyan, tanag-agi baga ang African Swine Fever. Parati pa lang siya naka-tune in si Vic dyan sa Pakul. Kuya Bert, saro man po ako sa nag-aadit kan bagyong iyan para umaman po ako ang mga sabi nga ni nag-text sa tuya, ipangadit na ngayon na mangdaragat na lang, dagat na sa naan bagyong bising, di na magtama sa kadagaan
Dapat pag nagtama sa kadagaan, garo makakadamay ang Bicol. Tan direksyon baga medyo parani man digdi, kaya lang pirmi pong nasa dagat. Papa Bert, dinuguan na tinutungan ng sapal ng nyog. Sabiyon, itong nyog bago pinaggupa, kung mo na sarsanlag, yan ang tinutungan, pig sarsanlag, sikat po yan sa albay, iyoan sa kuyan pre-preparar sa pangutuhan, RG, kan na Concepcion Grande. Pero masiramon pag tinutungan na nyog. Sabi man istilita kamba patugtugan man ng Faithful Love para man yang ki Auntie Miles Olaguer ta habang nagluluto po ning pork sinigang sige ang kutkut kang kuko. Di kaya kami dagos sa Tugawi sa aga ta may bagyo. Kaya magayon man dumas sa Tugawi medyo tukadon lang ang igo dyan yung mga cottage na medyo tutukadon mo lang pero magyan ang hagyanan niya dyan sa Tugawi sa Karamuan. Maray na aga Papa Bert, shout out man kami mga tanod sa Lerma, naka-duty po si Belu King Rudy, ang panirami po kulambutan na guta yan. Ining papatugtugon tayo ining ki Vera Lane si It Hurts to Say Goodbye. Inan parakantang namundag kang 1917 garo itong First World War namundag siya kay ito nagadan kan sarong taon lang sa edad na 103 si Vera Lane na siya po ang parakanta sa panahon ng gera, kan Gera Mundial numero 2 ini ang sikato na parakanta na pinagdadahong ka mga British soldiers saka mga American soldiers. Dangugunta si Vera Lane. Take me in your arms and hold me tight. Tell me that your love is mine tonight. Say that everything will turn out right. It hurts to say goodbye. Let me know the thrill of your embrace. Memories that time cannot erase. Through again till we see a sky of blue again. Till I'm back with you, my love. Till then it hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes shining through again, till we see a sky of blue again, till I'm back with you, my love. Till then it hurts to say goodbye. Till I'm back with you, my love. It hurts to say goodbye. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka.
sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopass Forest Hub sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopass Forest Hub presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopass Forest Hub na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation, makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. An oras ngunyan na 6 na minutos makagi po ang alas 11. An oras sa tudyang kang Cabral Bicolandia Supermart, hatun man kang DMSQ, sirmang kang Urinal na Master Square, hatun man yan kang CBS Quick Save, CBS Express, sirmang kang Cibros, asin man kang Estabilo Lending Corporation. Sabi kaning nagchat sa tuya si Roque San Juan Pulagne. Aram mo daw ang apelyido mo, ko daw aram ko basaw ni taga may inye P-O-L-A-G inye I. Ano ni Pulangi or Pulagne? Pulangi. Yan. Sabi niya digdi, good morning Papa Bert. Pakigreet man tabi ang samuyang tatay na nagsiselebrate siya nin ika-89 birthday ngunyan, yaon nagpapaalaga sa matuaming tugang sa Nova. Ade ko aram ko sa inyo Nova, Nova Lichis. Parang man ito sa imong alkalde sa kusina kan siya huwin pa, uragong kakaya mag-istorya aliki Rocky of Kamaligan. Taga Kamaligan pala niya ay dyan sa Kamaligan, sa kuya mang kumustaon dyan si Jerry Maniquez. Ang sikat na kuya na mekaniko, driver mechanic na yun nagmi-maintain kan sa kuyang jeep kasamuyang jeep, yaon dyan si jeep sa iyang talyer na try mo lang, ang pangarangan talyer niya, try mo lang sa Dugkal sa Tubangan na gayud akan fishing port. Sabi nga ni Jerry, ako ngayon nagpaplanong pakarayon ko ngayon sa kuyang balkonahe. Tan balkonahe niya pala nakaatubang na sa Mount Isarog. Pag napakaray na ngayon, ay tirasa ba kung balkonahe, garo second floor, pag napakaray na ngayon dyan nga kumatukaw sa kulumpyo. Itong tukawan na pwedeng magirigda, dyan nga kumakapi-kapi, mantang pigiling kong ang Bukid Isarog. Yan. Pag maging baga kaya itong harong mo, lalong-lalo na kung nagkakapi-kapi ka, nagsisiesta ka, nakatumang ka sa nature. Ang magayon na lugar kan sa imong lugar, araw halimbawa kaning Isarog, natatanawan mo, ay magayon na marayan. Bakong si kabukiran na magayon, tinahuban mo, nakatubang ka duman sa sulnupan, na nagsula na kung hapon. O pag nagpapagibo ka mo ng kubo,
Dahil ka mo ano yung nakatubangan sa imong paingaluan sa pagkakapo na masulahon. Di mapitiw. Samantala dapat kaya nakatalikod ka dyan, nakatubang ka sa subangan, tanaggayo ng maghuruhurantay. Ano? Sa amin man ni Kagawad Arnel Ibasco, sana po din na magdagos ang bagyo, makanamit kaning bagong aning bagas. Takong magbagyo pa lang, day ako papanamiton ni tamapaani na pala si Kuya Nay, si Kunsyal Arnel Ibasco. Kaya lang, pag tinamaan ng bagyo, sorry, papa-birthday ka makakanamit ning bagong aning bagas pag ang bagyo tuminama. Kaya ipangadya na day magtama ang bagyo, para tandarahan mo naman kuning bagas. Makakalibre ako sa tungod. Ako nagpaparatungod mo niya ng bagas. Ay natutungod ang kupati, yan bagang sa Samura, dyan sa ground floor kan supermarket, igo dyan para tininin bagas na natuod na ko doon ng bakal, taga-robistado na ako pag sabing mabakal ako, pinapatos-tulos, dahil ko na urulay. Lingaw ko lang si pangarangan amiga ko dyan ay, taga-magaraw da siya. Taga-magaraw po ngay ako. O yan garo ikaduang tindaan garo ali duman sa pasiring na sa bunuan, may tindaan niya ning bagas diyan. Ay diyan ako nagpaparatungod ning bagas ta. Pagabot ko pa lang alis tutulos ang patos, mga pirang kilo sa naman yan. Kaya yan, araw ko nag-araalit ko niyan kang bagyo aning sa tuyang mga parauma. Asistilita kang ba nagantabay? Pati na si Auntie Miles. Kumusta na lang kamo dyan? Si Rodio Aspe. Good morning, monitoring with morning beautiful star agents. Also pakikumusta ang mga brad na yaon sa Grotto Farm ni General Omar Buenafe sa Barangay Karangkang, Magaraw. Mabisit man da ining mga morning star agents sa farm ni General Omar to register and join with the brad. Ang brad ining Bicol Region against drugs. Kuya Bert, kumusta ka na ni Vic Brazalo? Ang pigsasabi ko, nalingaw ko lang sa apelyido kang classmate ko, nadakulaon ng lalaki, garo si Tarzan, ano? Kumusta ka na ni Vic Brazal, ba't sumusa kamhay? Gusto niyang pinapatugtog mo, yaon siya nag-star sa Abrigo, Pakul, kung makadigdi ka, tatawanan ka na ng sarong train na sugok. Sira may ginisang ampalaya masiramon. Ano mo si Vic? Ayan, kapamilya garo niyo ni Vic. Tano kadakon kamo dyan ko yan? May poultry kamo dyan? Kadakon kamo ning sugok? Pabayaan mo pag ako nagpasiring duman, pag irahin na si auto ko, tapig irahin ni ko yan ni Jerry Maniquez. Ito kaya pinag-update, tayo paparestro. Kaya makakaparestro niyan kung medyo may problema si ilaw, si busina, update ni Jerry Maniquez. Kaya Jerry, bahala ka na dyan. Pag narestro na yan, di mapasyar na kami sa Carolina. Mapit kami dyan sa Indo-Bic. Sabihin mo lang, Abrigo, Pakul. Makakalaog na dyan ang auto. Hagadong ko tong sugok mo dyan. Saka maire-restoryan man kita. Magayong bagang kaulay-ulay man lamang asa mong mga kabat sa high school. Si Janice Nidea, pabutan ko na good morning. Janice Nidea, pati na si Marilyn, ang sayang agum na yaon dyan sa Progress Homes. Malinaw pa lang kitang naantabayan ng dumas sa Tigaon. Maray na aga po, nagdadaong kami digdi sa Tigaon. Oy, sisay ka, dahil mo lang sinabi sa imong pangalan. Put your head on my shoulder.
shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear. Tell me that you love me too. Tell me that you love me too. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear, baby, put your head on my shoulder. The old hometown looks the same as I step down from the train, and there to meet me was my mama and papa. Down the road I look, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's so good to touch the green, green grass of Sabi ka na iba pang nag-text sa tuya, Papa Bert, pakigreet man ang mga kaibanan mi sa harong habang nagtatrabaho sa atop. Nagdadangog sa programa mo, sinda si Kaki, Renren, Charcoal, pagbati ali ki Margo, kan Concepcion Pequeña. Aram mo niyang bagadi, panahon ning mainit na, gulpingon niyan ang construction, nagtatrabaho. Diyan nga ni sa tubangan mi, nagigibo ning drainage, pinagiling ko abang titibay magtrabaho ay. Madali sa na magkaralot, palibasa mga construction workers, kang Saint Bernardine Construction, ay madali yun ay. Samantalang kung kami niya kumatrabaho kayan, siguro pirang rarong pa lang nag-aagrangay na yung mga trabaho maghapon. Kaya kumusta na lang mga trabador dyan sa tungod ka na rin nagkakaralot, pinagigibuan po ng drainage sa Santa Cruz. Sa tubangan Mingayo nag-agi yan taday na kaya dapat nagbabaha sa may Santa Cruz Elementary School. Tanganing day maafekta na ang pagbaduma sa bagong eskwelahan. Igwa na po ng high school ang Santa Cruz. Ining Santa Cruz High School, Santa Cruz High School National. Ayan. May eskwelahan na duman sa may parteng Kiburak, ay nakakonekta rin sa barangay mi. Ay kung dito papakarayon ang drainage sa lugar mi, maba po duman sa eskwelahan. Kaya nakaigwa ning project ang city government na kinalutyan dalan mi yan. Diyan maagi ang baha.
Tanganing day na kami bahaon. Taminsan ka ito, binagyo kami ay. Kung di ko napapasala itong munang, kay tubaga ang bagyong munang, bako managayong makusog, pero ang perwisyong dinaraka ito dahil sa baha. May mga nabinawian ng buhay, gulpe na distroso. Pirang aldaw na, malabuyon pa ang sentro kanaga. Itong garungali si Mayor katong Jesse Robredo, kinakaramot na yan, laboy na yan. Ay kadto ang harumi, linaog ning baha. Ay si pamilya ko nakilipat kami sa ibang harong. Ako natada, tanya ako mabantay ka mga gamit. Ang huna ako, di na magpaparalang ko si tubig. Sige pa lang ko kan tubig, di pagan ako kasasangat kan mga gamit. Yan bagang pag naglalagaw ang tubig sa laugan harong, si mga gamit mo, piga sa sapnay mo, ikinakag mo sa lamesa, kung ano-ano pa. Kaya itong di ko na kaya, sige nang langkaw, ay pinabayaan ko na. Ay kung di ko na kaya. Ay si refrigerator mi, naglataw-lataw na, nagtartagilid na. Ako pati, tirong maanang bulusan. Masupukutan ng istorya pero nangyari mang kaya nita. Total, sulusulo man ko saro. Ang sulot ko na lang na bado, pulo. Basa ng intero, ay di ka man pwedeng magturog na interong basa. Di ka man matubod ako nakapulo pagkatapos mahin ng kalson. Nag-route na eh. Maringan ita mayong salming, kung may salming nail ko ang itsura ko. Ini nga akong itsurang nagpaparapakyut sa radyo pagkatapos nakapulo ng kalson. Makanuson hilingon. Ta siyempre malipot, pag malipot baga, kiridit ang kublit mo. Gabos na bagay sa hawak mo, kiridit sa kasaraditon. Sabi ko, pakamati ko niyong total maamaning taong nagiling. Ta sulusulo ka, nagbabagyo, sulusulo ka sa lugan haro. Nakapulo ako sa kamayo ning kalson. Yan. Kung nagantaba dyan mga bakla, jackpot ko ta kamuay. 21 makagi ang alas 11. Sabi ka sa kuyang tugang na si Rick, nagbabakasyonaling Santa Mesa. Dahil makapuli-puli, tasigan ra-lockdown duman sa Manila. Ara mo ngaya may pinatugtug kang yang gusto ko ngaya itong parang kilando na kinaldong tipo. Amigo niya na nag-star na sa tagbong pili. Kaya kung nagantabi ka naldong tipo, suno niya da si istorya na ikada ka to, ang pig-ilusyonan mo, si Maestrami, si Miss Aguirre, tugang ni Architect Aguirre, tugang ni Father Aguirre. Ay sa katalayan ng magagayon, pig-ilusyonan data, ito nag-board sa garukatay lang kan eskwelahan. Ang panlaban niyang kanta, itong kanta ni Victor Wood, Ibig Kong Magtapat. Ibig kong magtapat sa'yo para luman, ngunit nangingimi ako sa iyong kagandahan. Pag kita'y kaharap, aking napapangarap na ikaw at ako'y magsasamang tapat, magpahanggang wakas. Ano kaya ngayon ang aking gagawin? Di ko maihaya ang aking pag-ibig. Nangangamba akong baka di mo pansin, unang pag-ibig ko ay magmamali. Kung maririnig mo ang awit kong ito, ay parang nagtapat na rin
ang puso ko sa'yo. Ibig kong malaman kung tinatanggap mo. Ngumiti ka lamang, yan ang tugon mo, inibig. Nag-antabay mo pala sa Kamaligan si Rosebud. Kumusta ka na lang dyan? Rose, sabi niya, kaniguan man niyang istorya sa bahay. Nangyari yan kang kuyan, itong ning munang. Haloy kong pigtago-tago ang istorya, pero niya ako, pwede man istorya, tas sulo-sulo man lang kulumanay. Iyang bagang nagkabarsa, basaan intiro mong balo, ang sulaminti mo na lang, siyempre maturog ka tabanggi. Alangan mang magturog kang basa, kaya hubaon mo. Total sulo-sulo ka man lang, man makakasirip sa imo dyan. Ay ang itsurang, imahinaron mo ang sarong lalaking nakapulo na laing kalson. Pag sinabing laing kalson, itong mayo pati brief mayo ay masusupog ka magparailing. Malipot pati, pag malipot baga, kiridit ang gabos. Saradit ang gabos. Pare man lang ko tanong kung mainit-init, minabungkag yan. Nagaruhuna mo itong may libadurang tinapay. Narunduman ko pati ang mga sinasabi sa Bible, ang kakanon mo nga itong unleavened bread. Ito nga hindi nagbaskog. Masiramon nga yan. Ay kulibat ko pala na sa Kuya Man, pabutan ng maugmang pagantabay. Kita palang pinag-aantabayanan parati alagad bira po lang sambito ng mga taga-Konsepsyon Libmanan. Inipong Konsepsyon Papa Bert, iyo ang aagyan ko taan na nindong mga taga-naga kung igwa na po ning tulay sa fundado. Pag naman na po ining tulay na halabaon na tulay, kamong mga taga-naga na haling Manila, maagi digdi, ang aagyan po nindo yan sa muyang lugar na Konsepsyon. Haraniw na po kami sa naga, haliang kilita. Parati po kami nagantabi sa imo dyan. Pag nagdadangog kami, garuman lang kami pirminyaw sa naga, tad bihir na po magbiriyay niyang panaga, kaya na kami nakakapasyar dyan, kaya namimiss mi na ang naga. Yaw lang kami digdi sa Konsepsyon, nagire-restorya, nagluluto ng gulay na kalunggay, nagbubuno maning manok, nagdadangog sa programa mo, sa programa ni Papa Bird.
ko, okay ka. My say. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopass Forest Up sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopass Forest Up, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopass Forest Up na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation, makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. An sa tuwang oras ngunyan, 33, makagi po ang alas 11 ni na pagkaaga. Kulipat ko pala ngunyan, di ang jarakpatan ngunyan na negosyo sa kinaban, ini pong mga paragibuning bulong, ining mga nagigibukan ng mga bakuna, tasindang ngunyan ang most sought after, itong garo in demand. Sindang ngunyan nagkakaman kang presyo, kan bulong. Aro kaning Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, Sinovac, Sinopharm, kadakol pang iba. Dahil sindang pinaghahanap ngunyan sa interong kinaaban. In fact, Pilipinas nga ni, di nakakabakal ning basta-basta. Dahil kadakol lang nag-aaragawan, maski pirang presyo, babakalon. Ngunyan, igwan ang nagreluwas na bareta ng mga sikat na tao, mga showbiz personalities, sarong ni Gloria Diaz, si Willie Revillame, asin iba pa. Ini pala na hindi kinag-aram, nagkabarakunahan na. O ang hapot, tanong nga, kaiba na sila sa priority kan gobyerno. Ang priority kan gobyerno, itong mga medical frontliner, iyan po, salado yan kang libreng bakuna kang gobyerno. Kung ikaw may kwarta, di magpabakuna ka anytime. Maski ngunyan kung may bakuna na dyan sa sinturkan na, di magpabakuna ka. Yun na po nangyayari duman sa Manila. May nag-arabutan na dumaning private clinic o private hospital na may bakuna. Magdumang ka na, pero siguro mahalon lang gano'n yan ay. Pwede ka na magpabakuna. Kaya mga mayayaman, di man naghaharalat ka ng mga priority na sila mabakunahan. Madurma na po yan sa doktor nila para magpa-prescribe kung anong bakuna ang nababagay sa inda. Kaya may mga Pilipino naman po pibabarakunahan na dahil naglusot na ang mga private clinic, private hospital, igwa na sila ng supply ni na bakuna na nag-asikaso naman yan, mga medrep. Iyan ang nangyari na duman sa Manila. Ngunyan, ini naman mga bakuna ay medyo magulo. Inot na ipapamarita na dengya kamo dyan tayo nga may blood clotting. Dengya kamo dyan tayo nga arong nga kani. Kadakol.
Pero ang Department of Health saka World Health Organization nagtutubod na kadaklan sa bakunang pinag-aprobaran ninda, yan po safe. Igwa lang talaga mga sara side effect. Taday man gabos ng niya tao, perfecto ang body. Igwa nga ning pwedeng may mati siya na igwa ning side effect sa iya. Pero kadaklan pa lang kayan na safe ang bakuna. Uy, nagantabi pala si Nandit, ang samuyang kabat sa high school, si Bernardeta Florenda Estrada. Sabi niya, ay abaan ng istorya mo yan. Ay tungkol sa pagbaha, ay aram mo ito, di pagkaaga-baga, normal na si panahon. Ang tao baga, pagtatapos na ka na baha, sa kakambagyo, nagbibirintana o nagruruluas para magchirismisan kung anong yang gaba sa indo, ano nga yan, nabasa niya ka mo, ano nga yan, binaang niya ka mo. Nag-irestoryahan, yan ang mga Pilipino. Pagkatapos ng bagyo, ang hanap, irestoryahan. Ay ako nagbukas mangkukan bintana at day pa managayo raot. Nakapulo ako, ay kaulay ko si mga madis, kung ano-ano. Ikaw nga pa, di kumusta? Ay niya ako, okay lang. Nabina niya ako. Si mga akin niya ako, piglipat ko dyan sa kataid me. Ikaw nga, kumusta? Ay niya ako, okay lang ko, digdi, sulo, kinaya ko gabos. Di believe man si mga kaulay ko duman. Ay matibay talagang announcer niya. Guwapo pang niya, nakapulo pang niya. Ande din araw sa baba, day akong kalsun. Ay, kung may nakasirip lang garo niya ako. Kan inistoryan ko na si Mrs. Ako baga niya ako mag-aga. Dahil ko yan, nabasa niya ako. Ang Mrs. pa na, lalong-lalo na kung darakulan ang akin indo. Pag ang inistoryan tungkol na sa mga araw na bagay, karo dahil epekto, malata, simbag sa ko, ay maglinig na nga kita digdi, taga na ako linig ko nga digdi. Niya ako, dahil malang niya ako niyo, nagsuban na, ay, pag kunya ko kutang niya ako, kinudot ko kutang ngayon. Ipiganap man kang lalaki, ang mga reaksyon kang agum o kaulay mo na nagsuba kang dahil daw kung kalsun mag-aga. Ang hinahalat mong simbag, ay, kunya ko, kinudot ko kutang ngayon. Ay, iba man simbag, ay, di na, maglinig na kita, tamati ang bagang ngayon marayo. Maripa niya ako kan istoryan ko si iba kung kachat. Pag inistoryan mo kaya, masabihan, at yan, chat girarangi kita pag medyo bulano na. Well, sa iba pang mga nag-atik sa tuwi, si Dara Buwan Encinas, good morning, Dar. Maray na udto po, Papa Bert, pakipatugtog ng Dick and Jane. Tanagigurong dumang ko po kaya ining kantang, inikan ako grade 3. Sana iniba po akong magsini sa Vic Theater, kang pelikula na ni the late FPJ saka kan cute pa kay itong si Ninyo Mulak. Ay, nadalang ko yan na partner silang dua. Ang kanta pong ini pinagjuitan ninda. Iyo mananggad, nadalang ko yan. Yata pala sa Vic Theater. Tess Gomez, sabi niya, magulay si Jocelyn Nin Kalunggay na may bangot ning tinapa. May darakunang silin na mga Ricardo, pabati Monkey Kimboy, and Lilia Antonio na nagdadangog sa imo niyan. Mga avid listeners mo kami, oral daw. Yan, sabi ni Tess Gomez Gallardo. Aber daw si Berta Dominic. My love will never die, so please don't make me cry. We'll share our dreams together. I'll be with you forever. So now we'll make a promise that we will never part. I'll pray for you, my darling, that you will never change. The stars were so bright in the sky when I kissed you, and the world seemed so lovely when I held you in my arms. My heart in that night was there singing, and moments were keeping it glow. So will you please
until our whole life through. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. My heart in that night was there singing, and moments were keeping it glow. So will you please remember those days we came to know, to make our love so tender until our home. Ining kantang magayon na maray na haliki Bert Dominic, My Love Will Never Die, ay para talaga yung kikuyang kinandit na hindi ko niya ako kadyan ngunyan sa Minalabak. Bernardita Florenda Estrada. Timsum pala hindi ang itong late husband niya na amigo ko man nga na ito dahil magkairibanan kami kay ito sa PTNT. Officer ito kang PTNT ay kami ni Hill pirmi man katong yaw sa PTNT ta ako po nag-extra man katong radio operator. Radio system sa akong messenger. Kailang while ako messenger, nag-adal ako ning ito adal man lang sa bako sa eskwela sa opisina lang. Nag-adal ako ning mag-operate ning Morse code itong didadit Roberto Minigan. Morse code tatao ko kayan, in fact tatao pa ko sa gugun yan, dahil man ko nalilingaw kayan. Ay nagsa-sideline ako kato sa PTNT bilang operator. Bago ako naging radio announcer, naging po akong operator sa Morse code. Sabi nga ni kang kung mag-girang nga ikang niya, kung anong kang army ta mag-operate sa girang niya, ginagamit niya ang Morse code. Ay kay itong day pa moderno ang communication. Ay pirmi ako kato sa PTNT, kaya ang kaiba-iba ko si agum ni Nandit si Nanding. Ay kailang ito po amin nagtalikod sa kinaban. Kaya narumduman tayo. Kumusta na lang kaya Bernardita dyan sa Minalabak, Camarines Sur. Kumusta ang tamanda dyan sa kuya sa Tabuk, garo kundi ko napapasala si Dario Concha yan sa Kinali, Tabuco. Kumusta na dyan? Ay narumduman ko pati si kuyan si Greg and Ami Montanya at dating taga dyan sa may Triangulo yan sa Tabuco. Ayaw sila dyan sa Pure Tire. Kumusta na lang kaya Greg and Ami Montanya. So will you please remember. Good morning Papa Bert. Nakikinig po kami dito sa Ligaw, Albay. Malakas po ang signal dito habang nagluluto ng ginataang langka. Diyan sa ang pagtitext pati daw kani Pirming Albani. Sa Ligaw, Albani. Ligaw, Albay. Hanggang tabi pa lang sa tuya dyan. Si Rosebud man, sabihan ko ikaw, magbakal kita ning brief mo. Yan, masubawon man na marining amiga kong si Rosebud. Inan amiga kong di nagbabago ang kagayunan. Kuya Bert, makampo kita panira gulay na natong sa kapritong sira. Sana po day magdago sa bagyo at grabing problema. Pakiplay po na sa Diyos lamang. Hello, pabati man po kami digdi sa Niño Jesus Iriga. Ay garo ang agi dyan sa Niño Jesus duman sa kuyan sa Ocampo. Nagdanangog po sa imo habang huruhigda. Saka pagritman ka sa kuyang daddy na nagluluto dyan sa Niño Jesus sa siyudad ni Iriga. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Don't give your love away. Wait for me, I will come back to you. And we'll have 1,000 days of May. Don't give your love away.
kiss your smiles away. I know waiting will be hard for you, and I wish I could do more than say, don't give your love away. My longest day will be when I remember today, and I wonder if you'll be there, if the years haven't touched our love affair. Still moment, speak for me. Tell her words are much too weak for me. What I feel comes to my lips one way. Don't give your love away. Still moment, speak for me. Tell her words are much too weak for me. What I feel comes to my lips one way. Don't give your love forever, my darling, our love will be true, always and forever, I'll love only you. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you for your loving way. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you for your loving way. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever. Nabasa pa lang na apelyido ni Kuyan, itong binasa ta kasubago, una ko Pulanye, kundi Pulanggi palan. Madaninda yaon dumasan Nubaliches. Arayon, kaya dating yaon lang sa Bicol. Para daong mo dating Papa Bert, pero ngunyan, pinag-aataman kan matuaming tugang, yaon dumasan Nubaliches sa Quezon City. Yan Nubaliches na yan kay itong panahon. Pag yaong ka sa sentro ka na Manila, ang pagtubod sa Nubaliches, garo itong bukid na.
Ay nubalitis nga, talahiban nga, narayuon nga yan. Ay ngunyan, di mo na maaraman na, sa nubalitis ka na pala, na durugtungan na lang dahil moderno ng maray. Kahit to kan Manila kan 70s. Yan nga ning Pasig, yung una mo kinarayuon. Madumang ka nga sa Pasig, matakang nga amay, tarayo nga ang Pasig. Yaw ka duman sa may Pasay. Harayo nga yan. O madumang ka nga sa Lumalichis, ay harayoon nga yan. Talahiba na nga yan. Yan ang mga lugar ka na panahon. Pulanggi po ang basa kayan, ang pangaran po kan tatay ko, paki-mention man, Juventino Motos Pulanggi Senior. O sabi yan ni Roque Pulanggi. For your loving way, just promise me, darling. Papa Bert, digdi po sa Libmanan, harvester na po ang gamit sa pag-ani. Yan. Beer na po, masakit maghanapon ang mga paraani. Kaya nagagaramit na po ng harvester. Kung sa bagay kadakon naman ngunyan, garon pinag-arkilan yan ngunyan ang harvester. Pa-shoutout man po kan mga taga Inalahan, Libmanan. Yan, Inalahan, Libmanan. Si Dave Duliano pala nag-antabay ay. Paborito niyang maraining kantang ko yan. Pledging My Love ni Elvis Presley. Maging mga paborito ni Dave Duliano. Pagkatapos ni Elvis, uyaman si Engelbert Humperdinck. Just say I love her. I've loved her from the start. And tell her how I'm yearning to say what's in my heart. Just say I need her as roses need the rain, and tell her that without her my dreams are all in vain. If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere, say I was a fool to leave her. Tell her how much a fool can care. And if she tells you she's lonely now and then, won't you just say I love her and want her back again? If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere, say I was a fool to leave her. Tell her how much a fool can care. And if she tells you she's lonely now and then, won't you just say I love her and want her back again? Won't you just say I love her and want her back again? We choose it, win or lose it. Love is
never quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. So kiss me goodbye, and I'll try not to cry. All the tears in the world won't change your mind. There's someone new, and she's waiting for you. Soon your heart will be leaving me behind. Linger a while, then I'll go with a smile, like a friend who just happened to call. For the last time, pretend you are mine, my darling. Kiss me goodbye. I know now I must go now, though my heart wants me to stay. That girl is your tomorrow. I belong to yesterday. Mga tugay, naabutan kita ng oras para magsuruayan sa alkalde sa kusina. Ang inyong pungal daw ni na Webes, Fets 15 Canabril. At yan alas 12 yan na pagbabarita man ni Danny. Presko mga bareta sa lalo lokal, national, international. Ang tabayanan po yan sa tiyan alas 12. Ini po si Berta de los Martires. Salamat kan sa indong pagantabay. I have been a rover, I have walked alone, hiked 100 highways, never found a home. Still and all I'm happy, the reason is you see, once in a while along the way, love's been good to me. There was a girl in Denver before the summer storm. Oh, her eyes were tender, oh, her arms were warm, and she could smile away the thunder, kiss away the rain. Even though she's gone away, you won't hear me complain. I have been a rover, I have walked alone, hiked 100 highways, never found a home. Still and all I'm happy, the reason is you see, once in a while along the way, love's been good to me. There was a girl in Portland before the winter chill. We used to go a-courtin' along October Hill, and she could laugh away the dark clouds, cry away the snow. It seems like only yesterday, as down the road I go. I've been a rover,
I have walked alone, hiked 100 highways, never found a home. Still in all I'm happy. The reason is, you see, once in a while along the way, love's been good to me. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din